ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, tinutukoy ng kwentong ito ang mangyayari sa kaharian ng langit. 10 abay na dalaga ang lumabas na may dalang lampara para sumalubong sa nobyo. Hangal ang 5 sa kanila at matalino naman ang 5 pa. Dinala ng mga hangal na abay ang kanilang mga lampara ng walang reserbang langis. Ngunit dinala naman ng matatalino ang kanilang mga lampara na may reserbang langis. Natagalan ang nobyo kaya inantok silang lahat at nakatulog. Ngunit ng hating gabi na may tumawag. Dumarating na ang nobyo, lumabas kayo at salubungin siya. Nagising silang lahat noon at inihanda ang kanilang mga lampara. Sinabi ng mga hangal sa matatalino, bigyan naman ninyo kami ng inyong langis dahil mahina na ang ningas ng aming mga lampara. Sumagot ang matatalino, baka kulangin ang langis para sa amin at para sa inyo. Mabuti pang pumunta kayo sa mga nagtitinda at bumili para sa inyo. Nakaalis na sila para bumili nang dumating ang nobyo. Ang mga handa na ay sumama sa nobyo ng kasalan at isinara ang pinto. Pagkatapos ay saka dumating ang iba pang mga dalaga at tumawag, Panginoon, Panginoon, pagbuksan mo kami. Ngunit sumagot siya, talagang sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo kilala. Kaya magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam ang araw o ang oras. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, maging handa sa di inaasahan. Halos 3 taon ang ginugugol ng isang karaniwang rito ng kasal para sa mga Hudyo. Nagsisimula ito sa paglalaan ng isa't isa at nagtatapos naman sa seremonya sa mismong araw ng kasal. 4 na araw ginaganap ang mismong kasal. Rurok nito ang pagpasok ng kasintahang lalaki at ng kanyang mapapangasawa sa lugar ng pagdiriwang. Dumarating siya sa pagsapit ng gabi. Sinasilubong sila ng buong bayan kasama na ang mga dalagang abay na may daladalang lampara. Inilalarawan ng talinhaga ng 10 dalaga ang pagdating ng kasintahang lalaki sa lugar ng pagdiriwang. Hindi binabanggit dito ang babaeng ikakasal. Sa halip, nasa kasintahang lalaki at sa kanyang naiibang kilos ang atensyon ng lahat. Pansining walang nakababatid kung kailan siya darating. Bakit ba niya piniling dumating nang nakatulog na ang lahat? Wala ba siyang pakialam na nasasayang ang langis ng lampara ng mga dalagang abay? At ano ang kanyang iniisip sa kanyang mapapangasawa tungkol sa niiibang seremonyang ito sa pagbubukang liwayway? Ang talinghagang ito, itinuturo ni Jesus, na sa buhay ng tao may mga nagaganap na di inaasahang pangyayari. Tayo na ang mananagot sa ating mga ikinikilos. Matuto tayo sa ginawa ng 5 matatalinong dalaga na nagdala ng pasobrang langis upang magkaroon ng sapat na magagamit sa buong magdamag. Nais ni Jesus na ang kanyang mga alagad at mga tagasunod ay maging mga liwanag ng daigdig para sa mga Kristiyano sa iba't ibang panahon. Ito ay isang utos na ang kanilang buhay ay maging isang mabuting halimbawa. Hindi lamang sa loob ng isang araw o isang taon, kundi araw-araw ng tanang buhay. Hindi dapat maging pabago-bago ang ating kilos. Kailangang laging tapat ang ating buhay. Hindi natin papayagan ang malalaking pagkakamali na maging dahilan ng pagkamatay ng liwanag. Pangarap ni Jesus na tayong mga alagad niya ay maging isang lungsod na nagliliwanag na itatatag niya sa tuktok ng kabundukan. Batid nating mahirap tularan ang 5 dalaga, ang mga imbak na langis, ang kumakatawan sa lakas ng ating pagkatao. Sa pinagpalang pasya nating iwasan ang mga mortal na kasalanan, sa panalangin nating manatiling matuwid, sa pagtalikod natin sa tukso at sa pagnanais nating mamuhay ng payak. Ganito rin pinananatiling nagniningas ang mga lampara. Ang ating pananampalataya handang makayakap ang Panginoon sa anumang sandali. nakatutoksong isipin na paminsan-minsan maaari tayong magkasala. Lagi nating sinasabi sa ating mga sarili na may panahon para magsisi at sa anumang sandali tayo mapapatawad at maaaring makipagkasundo sa Panginoon sa pamamagitan ng kumpisan. Sinasalamin ang isang pusong punong-puno ng kasamaan tulad ng gawi ng limang hangal na birhen na ang pag-iisip na madali lamang makatanggap ng pagpapatawad. Banal ang bawat sandali ng ating buhay sapagkat bawat isa rito ay kumakatawan sa pagbabalik loob at sa pagbabago ng gawi. Idalangin nating ipagkaloob sa atin ng banal na espiritu ang talino ng limang birhen. Araw-araw sa ating pagising, ipangako nating pananatilihing nagniningas ang ating mga ilawan, handa sa di inaasahang pagdating ng ating Panginoon.